Goal! Ang puso ko. Dito ka na kailangan. Ayaw dila. Sayo kami. Alay mo. Nakakatawa ako na marinig sa mga balitang mayroon ka ng iba. Ay panuluhan pa. Nakatawa ko na marinig ko ang balitang mayroon ka ng iba. Sinabi mo sa akin na tayo ay tapos na. Kaibilis naman, sino ba yung nakuha ang hindi ka kilala? Ang paluluhain mo pa. This is the mix of DJ. Yan na mga guys. Yan na yung ensaymada. Nakaready na siya. 1 kilo lang yan. 1 kilo lang yung ginawa ko mga guys. Ayan. Lalagyan ko na siya ng margarine. Pagkatapos ng margarine is sugar. Ayan. Tapos ilagay na po doon sa istante. Ayan mga guys. Ayan na. Yung finished product para na po yan sa istante. Para na i-display. 5 piso po yan. Ensaymada ni Mami Nets. Ayan. Pa-perfect na si Mami Nets. 2 weeks pa lang. Ayan mga guys, yung bago ko na namang recipe. Pang 16 ko ng recipe yan. Pang 16 ko nang alam na lutuin yung na recipe. Ayan po yung pandipula. At saka yung PGP bread. PGP bread. Parang yun, parang onion bread. Sibuyas kasi yan mga guys, sibuyas. Ayan o. Yun na may mga sibuyas siya. Ayan. Masustansya yan kasi dahon ng sibuyas. Yan ang sangkap. PGP bread. Kaya yung onion bread. Ayan. Kababae kong tao, kayang-kaya ko po magmasa o gumawa ng tinapay. Ayan. Thank you for watching. Ayan mga guys. Bilog na naman. Kulay dilaw, may itlog yan sa ibabaw. Gagawin ko yung triangle. Hiwain ko yan. Pakita ko yan mamaya. Triangle bread yan, triangle bread. Ayan. Hinawa ko lang 4 na piraso. Ayan. Ayan na siya mga guys. Triangle bread.
triangle bread. Hindi kaya ng dos. Talagang mahalang ingredients ngayon. 3-10 po. 3-10. 3 hiwa 10. Triangle bread. Ayan yung kanina na bilog. Hiniwa ko siya. Diba? Ang galing, no? Iba-ibang mga tinapay. Iba-ibang lasa din. Ito na!